Hello guys, Warley here from WMD Tech, and today nabigyan tayo ng opportunity para ma-review ang kauna-unahang gaming mouse galing kay Deepcool, ang MC310 Ultralight Gaming Mouse. At kilala natin si Deepcool bilang isang sikat na maker ng mga air coolers, AIO, cases at case fans, at ngayon pinasok na rin nila ang gaming peripherals. Pero bago tayo magsimula, maraming salamat kay Deepcool sa walang sawang pagsuporta sa aming channel. At kung bago lang kayo dito sa aming channel, hit nyo na rin yung subscribe button at click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa naming videos. At dahil ito nga ang pinakabagong gaming mouse si Deepcool, bubusisiin natin bawat parte ng gaming mouse na to at titingnan natin kung sulit ba siya, at syempre magbibigay din tayo ng ilang suggestions para sa mga susunod pang produkto na ilalabas ni Deepcool. Simulan natin sa packaging. Makikita natin na super simple at premium ng box ni MC310 na kadalasan ay sa packaging sila nag-compromise para mapababa yung price. Pero dito kay Deepcool, super secured yung item at ma-expect mo na makakarating yung item sa'yo ng maayos. Pagdating naman sa accessories, wala namang masyadong included bukod sa user manual at gaming mouse. Hoping lang sana in the future may included na additional PTFE skates. Pero all in all, okay pa rin naman siya for its price. By the way, bago natin makalimutan, yung SRP ni MC310 ay 1,100 pesos at mabibili siya sa PC Hub. Sa mga stores naman gaya ng Shopee at Lazada, ang price niya ay nagre-range ng 1,150 pesos to 1,450 pesos. So dito na tayo sa design and build quality ni Deepcool MC310. So makikita natin na meron siyang honeycomb design para mabawasan yung kanyang weight at ambidextrous body para mas maging comfortable lalo na sa mga finger at claw grip users. Si MC310 ay may haba na 126mm, lapad na 68mm at tangkad na 38mm. Super fit niya sa kamay ko, saktong-sakto lang yung dimensions niya at di ganun kahaba at hindi rin siya ganun kabulky kaya super comfortable niya gamitin. Meron itong USB 2.0 connection, braided cable. Yun nga lang hindi gold-plated yung USB niya at meron din itong PTFE mouse pit. Bago natin posisiin si MC310, tingnan muna natin yung weight niya. Dahil sabi ni Deepcool, ultralight gaming mouse ito, so mai-expect natin na yung weight ng mouse na to ay below 70 grams. Pero nung tinimbang ko siya ay 75 grams yung weight niya, which is align naman doon sa website nila. Which is not bad compared sa ibang honeycomb gaming mouse gaya na nakikita nyo sa comparison table natin. Siguro i-correct na lang natin na lightweight gaming mouse ito at hindi ultralight. Usually kasi yung mga ultralight gaming mouse ay nagre-range at around 60 to 65 grams ang weight. At kahit pa sabihin natin na ilang grams lang yung difference, ay mararamdaman mo talaga yung difference lalo na kung galing ka sa below 70 grams na mouse. Pero kung first time mo naman gagamitin yung ganitong weight ng mouse ay okay naman siya at hindi naman siya ganun kabigat. Okay na okay din yung color at yung pagka-matte texture niya. Hindi siya ganun kadalas or ka-oily lalo na sa matagalang laro. Yung color scheme niya ay okay na okay din at nagustuhan ko siya lalo na yung ginawa nilang may touch of blue dun sa bottom area. Pagdating naman sa buttons niya, meron siyang forward at backward button sa left side ng mouse at pwede mo ma-customize yung function niyan at iba pang button sa mouse via software, so mamaya ipapaliwanag ko yan. Okay din yung ginawa ni Deepcool para sa dedicated button ng DPI na may plus or minus para di ka mahirapan sa pag-set ng DPI mo compared sa isang button na need mong ulitin yung cycle ng DPI mo para lang ma-set ng tama. Yung scroll wheel ni MC310 ay may rubber sa gitna at translucent naman yung gilid for RGB. Okay na okay yung grip at super lambot niya kontrolin. Lastly, yung left and right click button naman niya ay gumagamit ng WANO switches na may 10 million clicks of lifespan, and alam naman natin na may katigasan pindutin si WANO switches. Pero dito kay MC310 okay na okay naman at sakto lang siya at di ganun katigas compared sa ibang WANO switches na nagamit or na-review ko.
Lastly, yung sensor niya, tinanong ko si Deepcool about dito dahil sabi dun sa website ay optical sensor lang. Walang nakalagay na specific sensor or name gaya sa ibang mouse kung anong PWM sensor ang gamit. Pero sabi ni Deepcool, custom made daw yung sensor nito na up to 12,800 dpi at polling rate na up to 1,000 Hz. Pero sabi ni Deepcool, wala pa daw itong name, so most likely gagawa din sila ng sarili nilang naming or name para sa sensor nila, which is really good. And para may idea kayo sa sensor, malapit daw ito sa Razer sensor at kinustomize nila, which is an upgrade sa old Razer sensor. Pagdating naman sa performance, sinubukan ko si MC310 on both FPS gaya ng Valorant at MOBA games gaya ng League of Legends. Dito muna tayo sa FPS games. Okay na okay siya, super responsive at dahil may software siya, pwede mo ma-customize yung polling rate at DPI. Wala kang magiging issue dito kung low DPI player ka gaya ko or high DPI player ka. Sa experience ko for several weeks, kaya naman niyang i-perform yung quick at flick shots sa Valorant, so wala naman ako naging issue dito pagdating sa FPS games. Pero pagdating dito sa MOBA games, medyo dito ako nagka-issue kay MC310. Hindi ko alam kung ako lang ba, pero i-comment nyo na lang kung na-feel nyo din ito kung meron kayong MC310. Alam naman natin na sa LoL, usually ang gamit na part ay yung right click button. And dito kay MC310, ramdam ko yung feeling na parang ang babaw niya or akala mo sila yung mouse na nakabaon yung right click niya. Kaya ang hirap niya pindutin, lalo na sa top part ng right click or even dun sa dulong part. In short, pakiramdam ko parang ang liit ng distance niya sa switch niya kaya hindi mo nararamdaman yung clicky feeling habang pinipindot mo siya. At dahil dito nakakangalay siya sa daliri at ang hirap maglaro. Hindi ko sigurado kung sa lahat ba to or sa akin lang, pero shinare ko na rin just in case na maranasan nyo at alam nyo na rin yung titingnan nyo lalo na kung LoL player kayo. Sa paggamit ko naman for several weeks, bukod dun sa issue sa MOBA games at right click, wala man ako naging problema. Kung portable yung mismong mouse, hindi masakit sa palad at okay na okay siya lalo na sa palm grip user na kagaya ko. So dito na tayo sa RGB ni Deepcool MC310. Pwede nyo ma-customize yung RGB lighting niya para sa dalawang purpose. Unang purpose ay para sa DPI option para madali nyo ma-recognize kung anong DPI kayo nakaset at para talaga sa RGB bling bling lang ng mouse. So dito na tayo sa software. So ito yung part na kung saan pinaka natuwa talaga ako kay Deepcool. Lagi ko sinasabi sa mga reviews ko na hindi porke nasa industry sila ng PC or tech ay dapat bawat software nila ay super complicated at i-expect nila na magigets ng karamihan yung software. Ako dati may experience ako as a software developer at isa kong laging rule noon is maging user-friendly yung software na gagawin ko. So ito ngayon yung isa sa pinakamagandang feature na meron dito kay MC310 ay super dali ng software intindihin, i-navigate at gamitin at super user-friendly siya. Kaya di ako nahihirapan gamitin at i-customize yung gusto kong ilagay doon kay Deepcool MC310. So para sa final thoughts ko kay MC310, isa sa mga common na tanong natin is kung sulit bang bilhin si Deepcool MC310. For me, highly recommended siya, lalo na sa kanyang price tag na 1,100 pesos. Pero yung quality niya kasi despite na first time gumawa ni Deepcool ng gaming peripheral, yung features, software at performance niya ay sulit na sulit talaga. Good siya sa casual to moderate user at siguro pagdating sa competitive gamer, depende na lang yan sa preference nila lalo na sa choice ng switch na gusto nila. And of course, doon sa laro nila kagaya kung Valorant player ka, okay sa ito. Pero kung MOBA game ka like Dota 2 or LoL, i-consider mo talaga yung problema ng right click. Pero all in all, napakagandang panimula nito kay Deepcool and for sure marami pang gaming mouse na mailalabas si Deepcool na affordable at solid yung quality. So ano masasabi nyo kay Deepcool MC310? I-comment nyo lang sa baba kung anong opinion nyo or kung may tanong kayo, huwag kayong mahiya.
Don't forget na meron din tayong affiliate links na may konti kaming commission dyan para makatulong sa pag-maintain ng aming channel. Like, share, and subscribe. Hanggang sa susunod naming video. Paalam!